Hello mga ka-tandem! Ayan, welcome back sa aming mukbang! At ngayon po ang ating imumukbang ay CHOWPAN ala CHOWKING. Ayan, si Jaja po ang gumawa niya. Siyempre. At siyempre po guys, ang parati pong pinapaalala ni Ajack ay panatilihin po na malinis siyempre ang mga kamay bago tayo kumain at magpasalamat sa pagkain at biyaya na ating tatanggapin. Marami pong salamat sa pagkain po na nasa harapan po namin ngayon. Magsilbi po itong kalakasan ng aming katawan at ilayo niyo po kami sa anumang karamdaman. Amen. Amen. Ayan. Thank you, Lord. Ayan. At syempre, meron po tayong steamed siomai na nakatopping sa ating CHOWPAN. Kain na po tayo. Kain na tayo guys at gagamit po tayo ngayon. Syempre na. Siyempre ng kutsara at tinidor. So guys, shoutout po sa inyong lahat. Tayo po kakain na. Kakain na po. Ay, meron pala kaming inihandang juice. At syempre, natural juice na naman yan guys. Passion fruit yan. Dapat pala chopstick ang ginamit natin. Kaya lang parang gutom na kasi. Gutom na. Parang ayoko nga magtinidor. Parang gusto ko ito lang. So guys, let's eat na at tikman na natin ang ginawa ni Jajang CHOWPAN. Siyempre meron tayong passion fruit juice. Yes, let's eat guys. Una subo. Thank you Lord. Sarap nito guys. Mainit pa to. Mainit pa. Sarap. Meron ito giniling. Tapos meron siyang kangkong. Kaya may green. Yes. Guys, at saka meron kami dito toyo mansi with chili garlic. Yan. Sausawa ng Siomai. Di ba ganyan si Chowking? Yes. Ala Chowking lang po ito guys ha. Homemade po ang ating foods for today. Sarap dito. Siyempre, tinry namin yung with kangkong. Sarap. Ito ay pork chow fan. Meron yung beef chow fan, di ba? Kasi nalagyan po ito ng giniling. Ginisa yung kanin. Tapos may kangkong. Yung iba, nilalagay doon. Cabbage. At kung lalagyan naman natin ito ng mga corn. Wala namang ganun ang chow pan ng Yes. Chowking. Vegetable lang ang nilalagay. Vegetable lang yung kangkong o cabbage. Garlic yan. Kain tayo! Chili garlic na gawa ko. Ang daming giniling nito guys. Sa ating kilo. Ang dami, diba? Ay, pag bubili ka ng 1/4, kaganyan lang yun. Ang dami. Diba? Ay mo lang dyan. May crunchy kasi may bawang to na garlic. Fried. Dami naming rice for today's video. Daming rice dito. Ayun, nakitang-kita naman yung giniling. Ang dami. Siyempre ito, natural juice to. Sarap. Masipag kasi guys, bumunga yung passion fruit. Sayang naman, nabubulok lang. May passion fruit kasi dito. Ginagawa namin juice. Tapos lalagyan mo siya ng honey. May honey yan guys. Pinaka-sugar ng passion fruit. Kaya healthy foods tayo ngayon. Kaysa yung tang-tang-tang. Ayun, mga tang na Mga sachet. Namiss na namin kasi ang CHOWKING. Sabi ni Jaja, gagawa daw siya. Madali lang naman to eh. Kung meron kayong kalahating kilo or 1/4 na giniling, pwede nyo lagyan dyan. Sarap.
Tapos bili kayo ng siomai. Yes. Para hindi nyo na gawin. Pwede kaya pagka ano, sinisipag kayo, bili kayo ng mga 1 kilong baboy. Yung kalahati gawin yung siomai. Matrabaho nga lang guys. Kaya yun. Pero, Ito, sulit. bibili lang kayo niyan. Masarap. Kahit sa palengke o supermarket. Yung isang, ano nito, may mura lang, 68, diba? Ganon, may 35. Ang dami nga. Sarap. Sarap guys. Yummy. Malapit ang maubos. Yan, syempre. Thank you po at shoutout sa inyong lahat. Thank you po sa support nyo sa aming premiere. Sarap. Lasang-lasa yung ano. Yung mga toppings na ginamit ni Jaja. Ito naman ang toppings, sir. Ang dami. Kaya guys, try nyo na din Ayun yung sahog nito. pala. Ang sarap kainin pag mainit pa. Para lasap na yung fresh ng foods. Last bite, siomai. Sarap guys. Ubos. Try nyo na din po ang homemade chow pan. Chow fan. Sarap. Sarap. Napakasarap. And cheers po sa inyong lahat. Salamat po sa support nyo sa amin araw-araw, sa aming live at sa aming mukbang. Sarap. Ayan, so guys, natapos na naman ang aming pagmumukbang. Maraming salamat po sa inyong support. Ayan, at magkita-kita po ulit tayo sa susunod na Mukbang! Ayan, thank you Lord and thank you guys. Peace. Bye!